Hi guys, dito ulit tayo sa aking YouTube channel guys. So ngayon guys, gusto ko lang i-share tong sakyan na ginagawa ko. Ang complaint niya guys, tumutunog sa sa engine side, sa harap. So ang ginawa ko, nakita ko na rin yung problem niya. Gusto ko lang i-share. Inikot ko lang konti dyan sa may pinainit ko yung makina. Ini-start ko lang yung AC. So inabangan ko kung ano yung tumutunog sa harap. So ayan at tuminog na. So buksan natin yung hood. Ang suspect ko na tumutunog guys, yung pan. Kasi may play yung pan nya, engine pan. So buksan natin. Ito tayo ng flashlight guys. Pakita. Pakita yun. So ayan guys, ito yung tumutunog guys, yung narinig nyo. Ayan ayan yung pan, ayan yung pan ng makina, engine pan. Yan ang malakas ko, yan ang tumutunog guys, engine pan. Ayan yung tumutunog talaga. Sa mga may mga cut fender dyan guys, ayan hindi ko lang naririnig niya sa mga narinig ko lang sa inyo. Ayan yung ano niya, engine pan niya. Nasa harapan tayo ng makina. Ayan yan yung makina niya, V6. Yung pan niya, pan. Ayan yung tumutunog sa kanya guys. Ayan nagbabibrate siya guys, nagbabibrate. May play na yung ano niya, pan. May play na yung pan yan. So yung isang pan niya okay naman. Ayan yung isang pan niya, dalawa kasi yung pan niya ito yung pan niya, ito yung pan na isa. Ayan ayan yung pan niya umiikot. So ang problem yan guys, pan. Ayan yung problema niya. So itong makina guys, Pathfinder, yung pangalan ng sasakyan, Pathfinder. Mga may mga sasakyan dyan, ito yung mga sasakyan dyan, lalo sa mga may mga Pathfinder. Pag may narinig kayong ganyang tunog at may play yun, kasi pwede yung hawakan yung pagka patay nyo yung makina, hawakan nyo yung pan, tingnan nyo kung may play. Kung may play at may ganyang tunog, yun na yun yung tumutunog sa kanya guys. Ayan, malakas ang tunog niya, pan ang tumutunog. So gawin natin, patayin natin yung makina, patayin natin guys, patayin natin. Dinig lang dito sa harap ko, ito yung sa loob ng sasakyan. Patayin natin, pakita ko sa inyo yung play, yung play nya natin dito. Saan yung flashlight ko? Okay, ubat na rin ating flashlight. Yan, ilaw na. Ilawan natin para makita nyo guys. Papakita ko sa inyo kung ayan na guys, ito papakita ko sa inyo yung play nung yung pan nya. So tinawag ko po yung isa kong kaibigan na yan, papaplasatain ko. So yung ayan, medyo maliwanag. Ito yung hindi ko mahawakan sana yun. Ito JP mo. Ayun. Iba. Lubong pa. Yan. Ito yung coupling niya guys. Coupling pan. Ayan, kikita nyo. Ayan Basta may may play siya guys
Ayan oh, kung nakikita nyo, ayan, mainit nga lang. Ayan, yan yung coupling nya guys. May play yan, kaya yan yung tumutunog sa kanya. Ma-vibrate. Ano na yung bearing niya guys. Bearing yung ano nya, problema nya, buo. Pinapapalitan na namin yung buo yan. Kasi walang case ang mga ano yan. So, assembly, papapalitan ko dyan. Quotation ko. So, pakita ko yung quotation paper ko. Ito yung job card nya. Ito yung job card. Ito yung kinukumpli ng customer. Ayan o. Ayan. Check noise and vibration. Front. Ayan. Yan ang tumutunog sa kanya guys. So, yun lamang guys. Nakatulong sa may mga pathfinder dyan. May mga sasakyan. So, may ganun tunog. Kapag hawakan nyo lang yung ano nya, yung off nyo yung makina. Ihawakan nyo yung pan, igalaw-galaw nyo kung may play. Kung may play, yun na yung tumutunog sa kanya. Makikita nyo naman pag pinandar nyo, tumunog, buksan nyo yung ano, code. Tapos silipin nyo lang yung coupling pan kung doon nagagaling. So, yun naman guys. Thank you.